tamis niya halon na si Jesus kanino miyunong isang kasama mga walo sa kamatayon isa pong ikaw niya sa iyang mundo kung kinayun ang kamot niya o kayang pagbiyan ang kasing-kasing mo pinukyan ang ganito kaya ngayon ang nabalang sa iyong pagpanaw kay siya ganun ay ang nakaligayon niya'y mong naanto tinigil natin lang sa panahon kaya wala gayon kasi guruhan kapag si Jesus na sa lumang pera kundi na yun ang gamot o kayang pagbiyan ang kasing-kasing mo Obsessed lang ako. Mayo